So magandang umaga sa ating lahat. Ito na yung update natin dito sa binabantay pa ating bagyong Typhoon Kammuri na nasa labas pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility as of the 11 a.m. na Tropical Cyclone Advisory na inisyu nga ng PAGASA. So ito yung ating lahat, ito na yung update natin dito sa binabantay pa ating bagyong Typhoon Kammuri na nasa labas pa rin ng ating Philippine Area of Responsibility as of the 11 a.m. na Tropical Cyclone Advisory na inisyu nga ng PAGASA. So ito yung ating latest satellite images. So makikita natin na ito na yung sentro ng bagyong si Kammuri. Halos nandito na, nakadikit na rito sa eastern boundary ng ating Area of Responsibility at yung kanyang rain bands is nakapasok na. So, inaantay na natin pumasok talaga yung sentro. Pero kung makikita natin, ito yung ginagawa natin paglilinaw. Kapag pumasok ng Philippine Area of Responsibility itong Bagyong Sitisoy, wala pa ito magiging direktang epekto. So, by tomorrow, inaasahan natin, kapag ito ay kumilos palapit dito sa Bicol region, doon pa lang natin makikita yung epekto nito o makaramdaman na ng epekto nito dito sa Bicol region at Eastern Visayas area. Dahil samantala makikita natin itong kaulapan na ito, ito yung nagsisignify ng malamig na hangin. So makikita natin na hindi nga natin nakikita yung pag-akyat ng bagyo dahil nga malamig yung hangin dito. Most probably ito ay kikilos pa rin pa kanluran dito nga papunta sa Bicol region. Then as of 10 a.m. kanina, yung ating bagyo ay tinatayang nasa layong 1,220 kilometers sa may silangan pa rin yan na Katimugang Luzon. Nagdadaglin na ito ng hanging aabot nga ng 150 kilometers per hour. So mula kahapon hanggang ngayon, kaninang umaga, ito ay lumakas nga kasi kahapon, ito ay nasa 140 kilometers per hour. Then may pagbugso na ito na aabot nga ng 185 kilometers per hour. Ngayon, kumikilos ito ng west-southwest sa bilis pa rin na 15 kilometers per hour. Bumagal siya ng bahagya since kaninang alas 2 sa madaling araw, ito ay tumatakbo ng 20 kilometers per hour. So nakikita natin, based sa analysis natin before, ito ay aakyat bahagya, then ito nga ay susubsob, at tatahakin nga niya papunta rito sa Bicol region area. And at the same time, meron tayong namamatang low pressure area sa malayong part pa naman to, around more than 3,000 kilometers away from east of Mindanao. So medyo babantayan natin to as we also monitor itong bagong Kammuri kasi nakikita natin may mataas na potensyal na maging bagyo itong kasunod na LPA natin. Pero sa ngayon nakikita natin na may chance ito pumasok o may mga chance rin ito ay mag-record na towards the east. Then still, amihan pa rin yung nagpapaulan nga. So, yung dito sa Metro Manila at dun sa gaganaping opening ng SEA Games mamaya, ang makaka-apekto talaga rito yung amihan. So, generally, fair weather ang inaasahan except from some light rains, dala pa rin ang ating amihan. So, magiging generally okay siguro ang magiging weather natin o magiging okay ang weather natin mamaya sa opening ng ating 38th Southeast Asian Games. So, ito yung ating forecast track. So, inaasahan nga natin between today or ngayong araw, inaasahan natin, so anytime today, pwede na tayong mag-issue ng ating initial weather bulletin para dito sa bagyong ito dahil halos kadikit na, malapit na itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility at by tomorrow nga, lalapit na ito papunta rito sa Bicol region. It was estimated around 735 kilometers silangan na yan ng Verac, Catanduanes. So halos westward na magiging galaw nito for the next 24 hours. Then pagdating naman ng Monday, so pagdating ng Lunes, ito ay nasa layo ng 300 kilometers east of Verac, Catanduanes. By this time, naapektuhan na nito ang Eastern Visayas, Bicol region, and some parts of Quezon. So inaasahan natin, may mga pag-ulan na over the Quezon area, Eastern Visayas and Bicol region, and dito sa Bicol and Eastern Visayas, may mararanasan na ito mga pagbugso ng hangin. Kaya posible, pagpasok pa lang niya ng ating PAR ay mag-issue na tayo ng ating tropical cyclone wind signal over some parts of Bicol and the Eastern Visayas. Then, pagdating ng Tuesday,
So makikita na between Monday and Tuesday, inaasahan natin na posible ito maglandfall dito nga sa may Bicol region pa rin. So medyo may kalayuan pa naman ang bagyo kaya di tayo definite, pero base sa track natin, ang unang sasapulin itong bagyong to ay itong Catanduanes area. So makikita natin itong ay babaybay dito sa Catanduanes area papuntang Bicol region o sa may Albay provinces. Then by December 3 or Tuesday morning, ito yung nasa vicinity na ng Lupica, Camarines Sur. So ito na yung oras na binabantayan natin dahil ito na yung time wherein mararanasan na natin yung epekto ng bagyo kahit dito sa Metro Manila area and Central Luzon. Ito na yung palagian natin sinasabi sa ating mga pagbabalita nga na pag umabot na ng Tuesday, mararanasan na natin yung epekto ng bagyo dito sa Metro Manila. So magkakaroon na tayo ng mga pag-ulan over Tuesday. Then pagdating ng Wednesday, so makikita natin, bahagyang bumaba yung track natin since yesterday. So nakikita natin, mukhang malapit matumbok o tamaan ng Metro Manila. Base sa ating latest track, tatama pa rin ito ng Metro Manila. So makakaranas sa tayo ng direktang epekto ng mga pag-ulan at hangin dala ng bagyong ito. So ang binabantayan natin dito ay hindi lamang yung dami ng ulan, kundi yung malakas na hangin. Pinapala natin sa ating mga kabayan, ito ay isang malakas na bagyo. So kailangan natin paghandaan nga itong mga magiging epekto ito, especially sa Bicol region dahil silang unang makakaranas ng epekto ng malakas na hangin dala na nga ng bagyo. Then hanggang nagpo-progress to ng Tuesday, then Wednesday, paglabas nga nito nating area of responsibility, may mga pag-ulan pa rin tayong inaasahan over the western section of Central Luzon, Metro Manila, and dito nga sa may Mindoro provinces. So, may mga pag-ulan tayong inaasahan. Ating ang ginagawang paglilinaw, malaki ang bagyo, so kahit dumaan niya ng Bicol region, pwede niya maapektuhan ang Central Luzon down to the Central and Eastern Visayas. Then makita natin by December 5, Thursday, halos na sa boundary na ito ng ating Philippine Area of Responsibility. So nakikita natin, halos na bilis naman itong lalabas ang ating bansa. So by Thursday, inaasahan natin ang gradual improvement or improved weather condition over the western section at magandang weather na ang inaasahan natin dyan sa Bicol region. Ang dapat natin tagang paghandaan sa mga ganitong sitwasyon ay yung magiging impact ng malakas na hangin. Dahil may kalakasang hangin nga ang inaasahan natin dito sa paparating na bagyo. Then by Thursday morning, nasa layong 480 kilometers, may kanluran na siya ng Iba, Zambales. So anong ating inaasahan? So si Kammuri ay forecast to enter, papasok na siya ng Philippine Area of Responsibility. Ang sinasabi natin previously is between Saturday evening to Sunday morning, pero ngayon mas mapapaaga. Anytime today ay pwede itong pumasok ng ating Area of Responsibility. Then pagpasok nga nito, tulad na nabanggit ko kanina, posible tayo magtaas na nga ng signal dyan pa rin sa Northern at Eastern Samar. Then inaasahan pa natin na lalakas. Lalakas pa nga itong bagyong Sitisoy at bago ito mag-landfall, pero maliit yung chance niya na maging isang super typhoon. So maliit pa rin ang chance na maging super typhoon, pero hindi natin to binabaliwala. So still may chance, pero sa ngayon na nakikita natin, babaybay ito ng ating bansa ng typhoon category. So ating pinapaalala sa lahat, mapa super typhoon man o typhoon intensity, meron to magiging impact sa atin. So yun na ating dapat paghandaan. Especially nga doon sa mga baybayin, dahil may inaasahan din tayo mga storm surge, malakas na bagyo ito, pwede ito magdala nga ng mga matataas na alon na pwedeng umabot ng 5 metro. Lalo na dito sa Bicol region and some parts of the Quezon and Aurora area. So si Typhoon Kammuri will bring moderate to heavy rains and thunderstorms starting Monday over the Bicol region and Samar provinces. And most areas in Central Luzon, Bicol region, Southern Luzon, and Metro Manila, magkakaroon nga tayo. Ina-emphasize natin dito ang strong winds. May malakas na hangin, dalang bagyo, at ganoon din ang patuloy na mga pag-ulan. Kaya lahat ng paghahanda ay kailangan na natin gawin habang hindi pa nga nakakalapit ng kalupaan itong bagyong si Tisoy. Dahil magpapatuloy yan from Tuesday until Wednesday. So, nakikita natin tuloy-tuloy yung ating forecast track na ang crucial time natin is between Tuesday and Wednesday. So, lahat ng paghahanda ay dapat natin isagawa bago pa man umabot yung epekto nga nitong ating mga papalapit ng malakas na bagyo. At yan ang latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Raymond Ordinario nag-uulat.